Okay mga kabudget, so meron nga po palang nagtanong sa akin kung meron bang mini mountain bike na lumabas sa market na pwede sa 8 years old pataas, no? So 8 years old starting, so hindi ka pa marunong magbike, so feeling ko ito na po yung the best sa kanila at saktong-saktong size talaga na mountain bike. At kung gusto nyo na siyang i-train para matuto as paglaki sa mountain bike, and then kung matutunan yung mga shifter na tinatawag natin, no, sa mga mountain bike, para at least pagdating din sa mga adult, sa mga malalaking bikes, mas madali na sa kanila. Okay? So kung bago kayo sa aking channel, please like and subscribe my YouTube channel, JMC Bike Check. Ciao! Okay mga kabudget, so yan po, mapapansin nyo sa inyong harapan, ayan po yung mga mini mountain bike na pwede sa mga bagets natin na good for 8 years old. Mostly kasi diba mga size 26 yan na po nag-start yung mga mountain bike natin, which is hindi pa kaya ng mga bagets natin po. Ito starter, kung gusto lang nila matuto ng mga shifter, kung paano yung gamit ng shifter tsaka mountain bike, ito na po ang babagay sa kanila. Tsaka fit na fit talaga sa height ng mga bagets natin. So umpisahan ko muna dito si Meet, pero ito po meron din po akong Tosic metal na mini MTB. So umpisahan ko muna dito sa Meet Troll. Si Meet Troll natin ay size 20 steel frame. Ayan po, kung mapapansin nyo kanyang logo, yung Meet na design. Then size 20 mini MTB. Yung frame nito, color combination, black with gray colors. Kung ginagandaan nito, naka 3x7 speed na siya. Naka disc brake pa yan mga kabudget. Okay? Okay, unahin natin yung kanyang frame ay steel pa. Seat post, bakal pa. Quick release, alloy po ito. Adjustable na rin po yung kanyang upuan. Stem, alloy, handlebar, bakal pa yan. Tsaka kinagandaan nito, may shifter na po yan mga kabudget na 3x7 speed. Ayan po, mini mountain bike na talaga siya. Kung mapapansin nyo sa mga mountain bike, so sa mga size 26 meron niyang mga combo shifter na tinatawag. So medyo na po na pwede na siyang gamitin ng mga bagets nyo as practice na rin po sa medyo malaki-laking bike, no? Okay, crank naman, crank na ginamit ay cell bearing na rin yan mga kabudget. So cell bearing, kanyang bottom bracket naka 3x7 speed. So bilangin natin para sure, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 speed. Naka thread type, bakal pa po yung kanyang hub. Disc brake na rin yan mga budget. So mas maganda rin yan kasi magagamit na ganila yan na pang bike, no? So disc brake na yung pinaka preno nya. So FD and RD na ginamit ay Camber. Yan, Camber, no? So hindi siya familiar na brand kasi mostly naman pambata lang din naman po ito. Pero at least kung gusto niyo siyang i-upgrade, pwedeng niyo siyang i-upgrade dun sa mga branded na pyesa, no? Ayan. So adjustable naman yan, pwede mo siyang palitan anytime. So kandena na ginamit ay walang pagkakilanlan. Yung rim nito, no, Meet ang brand, alloy na rin po ito. Sa rider yung kanyang interior, o may interior po ito. Gulong na ginamit, ayan, walang pagkakilanlan, pero kulay brown, no? Ayan, kulay brown, size 20 yan mga kabudget. So dito naman tayo ay sa pedal pala niya, no, mga kabudget. Ang pedal na ginamit ay ball bearing pa, plastic. Saddle niya, ayan, makapal naman ang saddle nito. Meet ang brand, no? Kung familiar kayo sa brand ni Beta, please, Meet, isang kumpanya lang yan. So isang manufacturer lang din yan ni Beta. Ayan mga kabudget. So dito tayo sa headset nya ay size 44-44 non-tapered. So pwede nyo siyang i-upgrade dun sa mga cell bearing ng pang mountain bike. So pwede na talaga siya i-upgrade, no? Madali na siyang hanapan ng pyesa. Fork na ginamit ay Meet, bakal pa po yan mga kabudget. Ayan, so hindi siya quick release. Maganda na rin to, at least hindi siya madaling tanggalin.
lalo na sa mga nangunguha. Pero at least ito very stable yan, so hindi siya mabilis makalas pag ginagamit ng mga bagets natin. Dito tayo sa harapan. So ang kanyang handlebar ay Camber brand din po yan. Ayan, 3x7 speed. Yan, combo shifter sa likuran naka 7 speed, sa harapan naka 3 speed, no. Combo shifter din yan. Bakit ka tinawag combo shifter o rapid fire? Ang tawag din sa iba dyan. So yung shifter tsaka yung preno ay magkasama na. So mayroon kasing hiwalay mga kabudget. Tulad nito hiwalay. Then shifter and preno ay hiwalay na. Pero ang tawag dito ay combo shifter na magkasama yung kanyang shifter and preno. Yan mga kabudget. So dito naman tayo sa isang klase, si Toxic Metal natin. So iba naman ang forma nito. Ayan po, kung mapapansin natin yung frame niyan, may pagka hardtail yan. So diretso, hardtail, straight yung pinaka frame nito pababa. So maganda rin to pang trail, no? Kung sa mga bagets nyo na gusto rin mag trail, ayos na rin yan mga kabudget. Dito naman Toxic Metal. Si Toxic Metal, may pinagbasihan po ito. Kung mapansin nyo yung Toxic Brandon, ayan, si Toxic Brandon natin, ito yung pinagbasihan ni Toxic Metal. So Toxic Metal, frame nito ay bakal pa mga kabudget. So kung mapapansin mo, hindi rin siya mapapansin na bakal, no? Unang tingin, hindi yan bakal, lods. Okay, so color combination, two-tone color, green with light blue. Actually may 3-tone na nga eh. Yan, 3-tone color siya. From dito, ayan. So frame nito bakal pa, quick release alloy, seat post bakal pa, stock pedal plastic, saddle, ayan po, medyo makapal naman siya. Sakto rin yan sa mga baget. Adjustable na rin yan. Shifter na ginamit, Shinimax, naka 3x7 speed. Yan po, walang pagkilalan, pero Shinimax din yan. Bottom bracket nya, ayan po, kung mapapansin nyo, sa bottom bracket, ito po ay natawag dito ay ball bearing. Ayan, yan yung mga standard na bottom bracket na ginagamit natin sa mountain bike. So meron din yan. Ito naman yung isa ay silk bearing yan. Ayan, mapapansin nyo yung ganitong design, silk bearing yan mga kabudget. So continuous tayo dito. Head tube. Sa head tube naman ito, kung titignan mo, medyo may pagka-tapered siya, pero hindi siya tapered, non-tapered lang din yan. Kasi pagdating dito, maliit na po yan. Yung design lang din ng frame nito, napakaganda. So, fork na ginamit ay bakal pa. Stem, kanyang hub ay bakal din. Naka-disc brake na rin yan. Rim na ginamit sa kanya ay alloy. Ito po ay reflectorized daw. Pag sinaganto ng araw, ay yung ilaw ng kanyang mga kotse, motor, yan po, ay nagre-reflect to. So mas magi-enjoy yung bata kasi bata naman nagre-reflect. The best. Krong na ginamit sa kanya yung gulong ay Ragusa. Ayan, Kaiden Race yung Ragusa. Kung mapapansin nyo rin yan sa mga Pro Max Toxic na gulong. Okay? Yan. Then magkano nga ba yung mini mountain bike natin na to? No? So mountain bike natin, ang presyo nito ay 5,300. Pag may cash ka, discounted last 200. So 5,100 yun na lang ma-avail yung mini mountain bike natin na sakto dun sa mga bagets natin. Okay? So yan lang po. So comment down below kung okay sa inyo yung brand na to, starter. Kasi mostly naman sa size 20, bihira ka makakita ng alloy niyan na naka-disc brake na. Pero ito, sabihin ko sa inyo, steel frame, pang budget, at kung gusto lang mag-practice ng bata mag-bike, so saktong-sakto na po ito sa kanila. Instead kasi na mag-skip sila sa 26 na medyo mahirapan sila abutin yung frame nito, I suggest dito lang po muna tayo, parang step by step para hindi rin mabigla yung bata, iwas aksidente, iwas din dun sa mga nahihirapan pa talaga sa balance. Okay, so yan lang po si Meet Troll and si Toxic Metal natin na mini mountain bike mga kabudget.